5, ito 15. Black yun. Black yun yung kita ko naman. Ay, ito Loisa. Yung tunog niya eh. Ay, ito Rocky. Yung tunog niya, bato eh. Black yun. Malakas. Let's go, baby! Let's go, baby! Come on! Para makakain na tayo. Tara, punta tayo sa kuweba dun, no? Sa loob. Ayoko na. Pasok tayo. Hmm? Pasok ka. Sige, set mo muna yung bangka. Parang lumabas dyan. Wala, akong pumasok dyan. Hmm? Ayoko pumasok. Ay po, okay mo. Ako papasok. Tara, ice. Dapat to ah. Baka ma-off balance ka. Ayaw mo, ako na lang. Sige, yun. Tapos kunin mo ako dito. Tapos kunin mo ako dito. Sige, dapat mag-about face ka dito ah. Hey! Ah, baka naman may akas dito, ha? Ha? Shit! Tara, ay, sama ka! Picture! Hello! Malamig, malamig dito, malamig. Hmm? Like, it's out there. Okay, tara na, tara na. Okay, game, game, game. Oh, balot ng mga ano. Mabato nga. Off mo na. Balance sila ba? Oh, lisa tayo? Okay, game.